Grabe. Na yung basura na yan. Mga ilang taon. Yung basura. Ay, nako. Matagal din. Ito, may mga kahoy pa. Para naman po saan yan na yung kahoy na yan. Ha? Para saan ho yan? Hindi, kasi panggatong. Wala kaming panggatong. Inilalaan namin yan sa panggatong. Baka wala kaming madampot ng panggatong. Wala mo naman ng buhay. Isang mga mabiyayang araw po sa ating lahat at ngayon kasama ko si Tito Slick Guevara. Pupunta kami doon kay kila Tatay Imo, yung mag-asawang Igorot tsaka half Chinese. Half Chinese kasi si nanay. Ay, yung babae? Half Chinese kasi yun, kaya yun ang tinatitle ko. Igorot tsaka isang mag-asawang Igorot at Chinese na natutulog sa kalsada. So kanina kasi bali nilinisan nila JC. Wow, parang riding tandem. Riding in tandem doon sa likod Yan, bali nilinisan nila. Asa si Edjong? Wala, kasi Tulog. Yan. Tsaka si Tito Slick yan. Abangan nyo yung paglilinis nila doon at grabe daw yung basura. Na nila doon. Na datnan nila mga basura, gabundok daw. So kaya pupuntahan natin para ma-check natin at mapakita din natin kay doon sa mag-sponsor sa bahay na yun. Yan at yun, huwag nyo rin po kalimutan na mag-like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel ng buong Trio Kuwela. Yan si Tito Slick at soon to be si Pambansang Uso. Yan talaga yung original, hindi ako. Substitute lang ako. Po mga kakuwela, yan dito na tayo. Tingnan natin yung lagay nila tatay dito. Nanay, naglilinis pa rin. Nay! Bukas po ba to? Pwede pasok. Grado ata Ayan, okay na. Ang ganda ng kotse nyo na Ang dami pala talaga. Grabe. Grabe yung yung basura. Hindi pa naman sa ganda sa dulo kasi sa higayan. Ayan pa, nasa loob pa. Mga ilang taon na stock na na yan tay, na yung basura na yan. Mga ilang taon. Yung basura. Ay, nako. Matagal din. Ito, may mga kahoy pa. Para naman po saan yan na yung kahoy na yan. Ha? Para saan ho yan? Hindi, kasi panggatong. Wala kaming panggatong. Inilalaan namin yan sa panggatong. Baka wala kaming madampot ng panggatong. Wala mo naman ng buhay. Ay, tatay. Nandun din sa kaibigan. Nandun ulit. Hindi ka tinulungan dito yung tatay? Tatawagin ko? Patawag na lang po na para makausap ko din. Para makausap ko rin po. Mahirap dito. Ang daming ang daming mga tatanggal kahit sa loob. Ang dami pong basura. Grabing to. Ilang taon na palang to. Bali hindi na sila nakakaakyat pala dun sa loob mga kakuwela. Hindi na sila nakakaakyat dun sa loob. Kasi guguho na nga ito. Makita nyo naman, guguho na. Wala na talaga. Kailangan ng palitan lahat ng kahoy. Napalitan na talaga siya. Pang na ito kaya? Ibigay natin doon. Ibigay natin doon sa magkahako. Wala ako sa talipa pa maiiwan. Sige, ako na lang. May kakilay. Sige, mamaya pa. Bukas na lang tanong. Babantayan pa niya yung bota dyan Huwag na yun na yung bota, bili ko na lang kayong bagong bota. Diyan nyo na lang yun. Ay! Oh!
Oo. Ano yung mga yan? Natambak-tambakan ka kaunti eh. Yan. At nangalalim ng tubig yan. Mga damit. Yung mga hindi na maayos na, ipatanggal na natin. Ano yan? Tinapon ko na ito lahat. Paano po yan kung ano, ang dami po niya, no? May pa yung basura yan po, puro basura po. Hindi, pag natanggal na yan, saka ko nailagay yung mga gamit. Masusuot pa yan. Yun nga po, ano na lang na, ipagsamahin niyo sa isang lagayan. Nasa itaas ang kagayang ko, ibababa eh. Ganun-ganun. Saan po ba yung pintuan niyo? Saan po yung pintuan niya? Wala. Yung dating pintuan niya, saan? Dito na kami. Hindi dati po, dati. Dito na rin. Ano ka makakakit sa taas kung walang pintuan? Yun. Ayun doon. Wala, nasira na yung hagdagan na yan. Nabulok talaga. Nahulog kami. Tatabi ka pa tayo dyan. Tinutubugan ko pa yan. Binubuhay ko. Hindi ba kayo kumukuha ng ano tayo, panginom nyo? Akala ko, dun pa rin. Ang linis-linis lang namin. Mali magiging ano pala yan tayo. Ang style niyan, ganyan pa rin. Yung bahay. Diyan din niya yung poste sa may bakal niya, no? Pero medyo tataasan. Oo, para hindi kami monto. No, para yung ilalim, medyo magamit niyo pa kung gusto nyo. Yung nga dahil yung request nitong may-ari ng bahay, dahil itong kutsi niya, iikot taga daw. Mahagip naman yung karitong ko kung dito pinilalagay. Para dyan niya. Para ipasok ko daw dyan sa loob. Yun ang request yung may-ari. Ngayon ay, yung mga yung mga pagkabangan niya na damit, pag namasamahin nyo na para bukas, pag nagawa na din yung higaan nyo. Lahat naman yan eh. Iisa lang yan eh. Pilihan nyo na lang na siguro na kasi ang dami niya, no? Pilihan nyo na lang po. Oo, kesa po na sobrang dami niyang basura na yan. Ganun din. Kasi kung halimbawa bago na yung bahay nyo, tapos ang dami pa rin pumalat. Wala din. Kaming lalagyan eh. Aayusin ko na pagdating na to. Bilang ito ng mga bag. Yung parang sako bag ba yun? Para isang lagayan. Ang dami niya, no? Ayusin nyo na lang na ha, pag ano, tuloy-tuloy yung business. Kasi matagalan po tayo niyan. Ganun na lang tayo, ano tayo? I-ano nyo na lang ano, para Nakatapos-tapos na yan. Sasalamsalin na lang na namin. Tapos kung na nagawa, gagawaan na lang, isalansan ko na lang sa isang lugar. Ganun. Meron din akong kunting ginawang lalagyan yan. Pero kung hindi naman kasya. kung sobrang dami na ako kasi hindi naman nagagamit. Yung iba dyan, may pinamigay ko na ito pa dyan. Ayun yan. Pinapon ko na nga yung iba eh. Kailangan talaga na kasi wala din. May bagong bahay nga po kayo tapos ang alas nila. Nagagamit ka niya. Yan yung naayos lang. Ganyan nga. Pero yun nga na lang na ayusin nyo na lang ano, para kapag gagawin, hindi na po lalagay masyadong, ko sa sako. para hindi mo masyadong makalat. Kasi po, babaklasin na rin. Para yung mga yero magamit dun kapag lalagyan ko ng ano, mahihigaan. Ito yung mga kahoy, tapon na rin yan. Ayan, mo. Wala kayong mapagtatambakan yan dun tayo. Hindi ito Tay, yung mga kapit tayo. bahay dahil nagkagatong din sila daw ng tao. Unti-unti nilang kukuha. Diyan na lang sa tabi. Para mayroon din silang panggasimula. Kaya nung bibili ka ng siling Yan, unang kita nyo, may kalan silang gano'n. Yung ano, may kalan silang may kalan sila. Gato. Ay, ate, kasi lang ano po ba? Itatabi nila natin doon. Pwede sinyo na lang yan. Oo, para ano. Kasi tapo na tayo. Tatabi nila ito ng Jay bukas para magagamit nila ate. Tapos maglitsyon tayo. Oo. Hindi na. May pera pa naman kayo tayo, no? Okay, oo. Teka, ano ito? Tapo na sa basura yan. Hindi, kalakal yan na, sayang. Bibinta natin niya.
Kung ano yung pwedeng mapakinabangan, benta nyo para may panggastos-gastos din. Oo. Tapos pala, yung inaamag nyo na bigas, huwag nyo na saingin yung tay. Hindi na maamag yun eh. Yun eh. Ang tagal na pala naman dyan eh, huwag nyo na ulutuin yun. Niluluto pa rin namin yun. Wag, huwag nyo na ulutuin, itapon na natin yun, papalitan ko na lang yun. Kesa, kahit na ho, kung magkakasakit kayo dyan sa bigas nyo na yan, mas lalo kayo mahirapan kung magkakasakit kayo. Yan, patingin nga saan na ba tayo, yung bigas na yun. Ito yung drum eh. Tawag-tawagunan eh. Asan? Sa drum na. Ay, hindi natatapon yung drum. Tatay no? Oo, Nakakamag na pala yan eh. Dapat huwag nyo ng ano, huwag nyo ng kainin. ayun o. Marami to. Kaya tayo, bunutin mo tayo. Ay, mahirap gamitin din. Dalawang Hindi naman yan eh, yung drum. tatlong kapantay to. Ah, sige lang. Itong kaban. Kukuha na lang ako ng kapantay. Ano? Susunduin ako na itang. Ang itim-itim. Wala na yan tayo. Ang itim na yun eh. Oo, wag na po yan. Maano na yan. Sinasain ko pa rin yan. Ang dami kong hugas yan. Oo nga, binigyan ko naman na kayong bigas. Sasa yung mga binigay ko, yun na lang sa ingin nyo. Ano yan yun nga yung sinasain na. Oo, wag na ho yan. Tapon na ho yan. Kaya nga nilagay dito sa basura. Magkasakit pa po kayo dyan. Mas mahirapan kayo ni nanay. Kung nagkasakit kayo dyan. Ilang ulit kong hugas-hugasan yan. Amuyin ko na naman. May amoy pa. Hugasan ko pa rin. Yan. Ano? Makain namin dito. Dito isan lang yung gutom namin. Kaya sana kung palay yan, pwede pa natin matanim kasi wala nang balat. So, sige tayo, ganun lang na. Pag natapos yung akutin, sa kanya na lang po ibigay yung pera na pangbayad dito. Tapos sasabihin, ay kausapin ko na rin. Sige, ako nakakausap. Okay. Yung mga tayo, tayo na lang. Nag-yogurt, tapos lumene. Para Kasi wala naman akong malaking gan. Ganito eh, sa ako din. bilang mo na kayo ng mga damit tayo. Kesa naman na dami na sobrang daming damit, hindi naman din po nagagamit. Eh, tampak lang din po doon. Yung bahay ko. Bukas kawan namin kayo dito ng tulugan. Para Hindi yung ano, dahil nakasako na yun, ang gagawin ko sana, yung bang kamakamadahin ko na lang. pero kailangan tanggalin yun dahil paano yan? Halimbawa, Ilalabas nga iyon, tapos dito na natin yan, dahil yung gagawin yung ano, dito lang ano. Pagka nagawa na, sasalantanin ko na ng maayos, para hindi ganun sa kong. ilagay nyo na lang sa may mga lagayan pa naman nata kayo. Bilang ng sako, sige bukas. Sako-sako ko na lang yan. So, bilhin na lang kami ng Kasi sayang naman na ano, pagka emergency na hindi kami makalabas, mayroon nang isuko. So yan po pala kay kay Mami Melba. Ayan, ito, sinisimula na Mami. Bali, ito, papakot muna natin mga basura. Tapos pag okay na doon, malinis na, saka gigibahin. Pag giba, saka simulan na. Yan, medyo may katagalan to, ang daming basura po. Ngayon lang ako nakadating sa ganito, karaming basura sa binablog ko. Kasi ito, noong nagkabagyo-bagyo, hindi sana ganito. Yung nabagyo dito, yung sininto na ano lang nakikitin yun, inabot kaya yun. Nakahuli pa nga po siyang bangus eh. O, lumundag, galing siguro sa dagat. Inaabot ba ng bahayan? Oo. Kaya pala mataas dito yung... mga bahay. Wala pa itong mga bahay-bahay na ito. Sige po tayo, dito na kami. At kami, pera pa naman dyan. Yan yung nagasusin nyo. Palagi naman ako nandito. Pag wala na yan, magbibigay naman po ako sa inyo. Tapos, kailangan matapos maubos na talaga yung basura doon para maginawa yung gawa. Makinis. Yun na lang tayo. Yan po mga kakwela, mga kabiyaya. At ayan. Grabe no? Grabe yung basura. Kaya si Toslik, isa sa mga naglinis doon. Ano nga man? Grabe. Grabe yung ano daw, sobrang, alam mo yung mga, yung mga tawag, kanal, tapos yung mga karton na nabulok. Tapos yung mga bote, lamok, marami din lamok. Marami pa. Langgam. Dami langgam. Dami langgam. Eh, napansin nyo kanina parang ayaw pa ipaano ng babae, no? Yung Nanay Nora. Nora ba? Norma. Norma. Oo.
may parang ano mo na yan, siguro sa dadala na rin ng kakaisip. Kaya parang may depress o depress. Oo. Kaya yun. So yan, inaantay ko lang po yung ano sa akin ni Mami Melba. Yung sponsor ko rin dito sa bahay, siya rin po nag-sponsor doon. So bali yung gagamitin lang doon ay plywood, kahoy, yun lang po. Kasi yun lang po yung mga kayanan. At kapag tayo naman may mag-sponsor pa para sa mga gamit nila, ibigay na natin sa kanila yun. Ngayon kasi hindi ko na rin masyadong inaano yung sa YouTube ko kasi nga mababa ang views. Pero kahit pa paano may pangayo-ayuda, no? Oo. Kaya hindi na mawawala sa akin yung ano na yan, part na ng buhay ko yan eh. Kaya kapag tinanggal ko yung YouTube na yan at pagtulong mukhang malulungkot ang aking buhay-buhay. Yan, maraming salamat and don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming YouTube channel na Oslick Guevara, ang aking tito. Sa buong Trio Kuela family nandiyan sa description ng kanilang mga link. At mega love shoutout Team Behive, Team Unity, Team Boss Badam Angels, Kabiyaya J Hong Kong, and San Felipe. Yan, ang San Felipe po pala ay may GC na, matagal na. At andun sila nagkakagulo. Alam niyo na kung sino-sino kayo. Maraming salamat and bye-bye. At na ba yun? Baka naman.